Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung Miyerkules ng gabi hanggang Biyernes, Mayo 4 hanggang 6, 2022. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Itong latest CraftSat na yung Miyerkules ng gabi hanggang bukas Huwebes. Ang low pressure area na si 90W ay nalusaw na po. Naging parte na lang po siya ng surface trough. At yung kanyang natitirang kaulapan ay nagbibigay ng mga ulan sa Mindanao at unti-unti po itong hina. Subalit nandyan pa rin mga thunderstorms sa hapon o gabi dahil po nga patuloy pa rin yung epekto ng La Nina. Ang easterlies naman po, yung warm na hangin mula po sa dagat Pilipinas ay bumalik po at medyo bagyang lumakas at nagbibigay rin ito ng mainit na panahon na paminsan-minsan sa hapon gabi may mga inasan po mga thunderstorms, mga ulan at makapal na ulap dito po sa may bahagi po ng Surigao del Norte, Visayas, Romblon, Marinduque, Oriental Mindoro, Bicol Region at Polillo Island. Samantala dito sa may Batanes, Babuing Cubaba Islands, nandyan pa rin yung stationary front, yung frontal system na hindi kumikilos. Nagbibigay rin po dyan ng mga maulap na papawirin na may mga pagkulog at pagkidlat. Samantala, ang Ilocos Norte, Northern Cagayan ay medyo gumaganda na po ang panahon. Ang buong bagay ng ating bansa maging mainit at tuyo na may maliit na chance po ng mga thunderstorms lalo po sa hapon o gabi. At huwag niyong kalimutan mag-inom ng maraming tubig panglaban po sa sobrang init ng panahon na yung heat index o yung nafe-feel nating init ay umabot po ng lampas 50 degrees centigrado. Okay? At ang ating outside temperature umabot rin ng 35 to 36 degrees centigrado. So, mag-ingat lang po sa mga ganitong situation. Sa labas ng ating PAR, may ITCZ po sa may Micronesia hanggang Eastern Marshall Islands o Western Marshall Islands but wala pong pinapakita dito na magiging mga development ng mga bagyo or LPA susunod na 5 araw. So hanggang election day po ay maganda po ang ating panahon except may mga malilit na areas like Mindanao at Visayas, may mga hapon o gabi na mga ulan o mga thunderstorms. So, magdala lamang po ng payong at kapote kapag kayo po ay lalabas para magboto na yung darating eleksyon sa Mayo 9. Okay, yan po ang ating GraphSat. Ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Malinaw na malinaw ang Pilipinas. May mga patches lang po ng mga thunderstorms sa hapon o gabi, lalo na po sa may Northern Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating zoom-in satellite animation, kita po natin may mga localized thunderstorms pa rin po na yung gabi hanggang alas 11 ng gabi dito po sa may Celebes Sea, sa may Western Mindanao, Zamboanga Peninsula. Subalit ito po ay nalulusaw na po. Dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Cebu, timog silangan po ng Negros, may mga thunderstorms na nabubuo. Dito rin po sa may Bohol at sa may mga isla po ng Surigao del Norte tulad ng Dinagat at Siargao Islands. Dito naman po sa may Northern Luzon, may humihina na rin po mga thunderstorms sa may Isabela at Cagayan area. The rest of the country ay maganda po ang panahon. Ito po yung forecast sa ulan sa susunod na 3 araw hanggang Sabado, courtesy of ECMWF from the windy.com website. So, bukas po ng hapon, Huwebes, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa Mindanao, Visayas, at Hilagang Luzon, lalo na po dito sa may bulubuntukin po ng Cordillera at Benguet. At pagdating po ng Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin po mga thunderstorms but medyo mababa po ang frequency o yung lakas niya. Dito po sa may Eastern Visayas at Mindanao at dito rin po sa bulubundukin po ng Abra, Ilocos Provinces at Kalinga and Apayao. So, nandyan po yung mga thunderstorms na po sa Biyernes ng hapon. Sabado po ng hapon, inaasahan pa rin mga maliliit na chances po ng mga thunderstorms sa kanluran bahagi po ng Luzon, Bicol Region, Visayas at Mindanao. So, yan po ang rain forecast. Pagdating naman po yung 3 araw na rainfall accumulation, yung mga naipon na ulan, ay inaasahan po ang bulk ng mga ulan for the next 3 days ay nakafocus po sa Mindanao
At dito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, lalo na po sa may Cordillera at Benguet Mountains. Dito rin po sa may Pangasinan. And Batanes, Babuing, Cubao Islands dahil po sa hindi kumikilos po na frontal system. At yan po ang ating rainfall accumulation forecast. Sa wind forecast at pressure forecast, normal naman po yung atmospheric pressure, walang low pressure, walang high. At sa hangin, bukas po na Huwebes, Biyernes hanggang Sabado, inaasahan pa rin po ang pagbabalik po ng warm easterlies o yung mainit na hanging silanganin. Magbibigay po dyan ng malinsangan na panahon sa silangan bahagi po ng ating bansa hanggang Visayas at Kabikulan. At dito po rin sa Sulu Archipelago, may mga thunderstorms po inaasahan, lalo na sa hapon o gabi. Sa susunod na 3 araw, but mas nakafocus ang thunderstorms po sa Mindanao at dito rin po sa may bulubundukin po ng Northern at Central Luzon. So far, yan po. Maganda naman po ang panahon hanggang forward natin hanggang election day. Wala naman po. Puro easterlies po. At ang chances ng ulan ay nakafocus naman po sa Mindanao at sa mga bulubundukin ng Hilagang Luzon. At bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards at Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po yung latest, issued every Wednesday. So sa unang linggo, Mayo 4 hanggang 10, inaasahan po ang mataas na confidence ng mga pag-ulan o average na ulan sa Mindanao, Southern Visayas at ibang portion po ng Palawan at Sulu Archipelago. At pagdating na po sa ikalawang linggo, valid May 11 to May 17, inaasahan po na normal po ang climate sa Pilipinas. So may mga inaasahan pa rin mga thunderstorms sa hapon ng gabi dahil po sa existing La Nina. Overall po ay malinsangan, mainit at may mga matataas na temperatura na inaasahan po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa sa ikalawang linggo. At so far, yan muna po ang latest na yung araw ng Miyerkules ng gabi. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest na yung weekend hanggang sa Election Day. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.